nagbibideo na yan. Alin ang pipindutin? Nagbibideo na yan. Ayun si Bundat. Naka-record dyan? Lamon ng Pag ayaw mo gulaman. na, pipindutin mo na ulit yan. Pag ayaw mo na. Pag ayaw mo na. Titay, anong gawa ni Titay? Banda-anda ba ang Titay, ah? Laro ka din dyan, na? Laro. Hindi marunong magpinto. Ayan si Paulo, oh. Pinaglalaroan yung kusina mo. Oo. Oh, ito pa si Mariel, oh. Hala, sige. One Direction lang, di ba? Sisirain na namin yung ba? Uy, ate, di ba sabi One Direction lang? Up and down lang dapat. Up and Hmm. down. Yan ang bahay. Yan ang bahay ni Tubal. Makikita niya yan sa ano, pag pinadala mo yung video. Yan, hindi pa natapos, ha? Yun, ang electrical wiring mo, Tubal. Oh, kita? Ay, dinikit sa akin ako. Yes, dumikit na sa rep. Ah, pwede pala siyang i-zoom. Yan ang electrical wiring. Ako ang photographer eh. Bakit ba? Hindi alam na lang. Hindi alam. Pero tinuturuan nga ako. Hindi ko nga alam na i-zoom eh. Yan. O, punta tayo naman ng CR. Ano na ngayon ang nangyari sa CR ni Tubal? Yan ang CR ni Tubal. Tingnan mo yung tiles. Wow, ang ganda. Oh, ay, may tae pa. Ay, ate, didikit na yung damit mo sa... Ay! Dito. Natikitan? Hindi. Muntik na, buti na lang. Landi mo kasi. Bastos mo ah. Bastos yung ganun. Paulo, wag mo ko sasabihan ng ganyan Si ah. Paolo, bastos. Sabihan akong malandi. Tingnan mo yung bunganga mo ah. Ba't bumanga? Dapat bibig na lang. Oh, ayan si Alberto. Anong gawa mo, Alberto? Ha? Wala na hot mo, Nay. Wala na hot mo, Nay? Mga 2 pa yun. Mga 2. Mga tupa? Ubus na yung merienda? O, ayan naman si Pandesal. O, magpunas ka naman ng pawis mo, Tutong. Magbabike pa ako. Ay, ikaw nagbabike ka ba? Marunong. Ingat ka lang, ha? Huwag kang ano, ha? Magpaigit ka lang, ha? O, ayan na yung bike mo, Tubal. Iuwi na namin. O, babike na ni Sempot. Kaya nga iniingatan ko dito. O, ayun. O, ha? O, ha? O, ha? Oo nga, O, pwede pa ba to? gulo ng bahay ni Tubal. Alberto, ano yung ginawa mo? Screen. Oh, ha? Oh. Pintura, oh. Tingnan mo yung wall, oh. Wall. Oh, there is the kisame. There is the kisame. Anong malabo? Ay, nako, hindi alam English ng kisame. Wala naman tayo. Wala naman kisame sila, tita. Kisame pa daw. Ceiling kaya? Ceiling. Oh, bakit? Sabi mo, kisame, wala naman silang O, ayan pa lang yung ano, ididikit pa lang na linoleum. Ganon eh. Ano O, ayan si Bundat, oh. O, ayan ang Bundat. Blow pa rin, blow. Nang pipindutin pag stop na? Hindi na alam. Ito yata. Ewan ko, kasasabi ko lang. Ayan na si mama. Ano ito? Balik ka. Ay, hindi ko na alam paano stop. Ano ba yun? Huwag na yan, Andy. Sige, susumbong ko kayo kay Tubal. Ganyan kayo magsalita. Ganyan kayo magsasalita. Oh. Ayun, tita yo. Oh, hala, bira. May tae nga, no? Tingin ko nga, may tae kanina eh. Si anong tumae? Si Bawal. Si siya manghuli. Ibig sabihin, tumae ka din hindi ka nag-brush. Yeah, nag-flash. Yeah! Ako nga nag-flash. Yeah, ang asim ni ate. Tas kilikili. Yeah! Hindi na nahiya. Paulo. Tas kilikili, Paulo. Paumoy mo kay Tubal. Nakaamoy niya ba yan? Nasa Taiwan siya.
Si Shem. Ginaganyan. Lalaki na nga yung ano. O, ayun na yung switch ng CR mo, tsaka kusino, isa na lang. O, see? Isang nakairam yun. Binayad namin kay June 300. Binayaran na, ayaw na magpabayad, nakakahiya naman. Kakahiya daw kay paring Chris. Binigay na si Ate Tita ito 100 yung 200 binunta. Yari ka na naman, titay. Susubukan naman ni Kuya po. Ano nga bang pindutin to? Saan nagturo? Stop.